Here we go again. Oh! Galing. So ano yung mga kakabsat? Welcome back to our channel. Ngayon ay gagawa ulit tayo ng isa pang reaction video. Habang nakabreak ang mga estudyante ko, sila ay nasa labas at nagre-recess. Gagawa muna tayo ng isa pang reaction vlog. Ito ay patungkol ulit kay Vanjos Bayaban bilang pasasalamat ulit sa mga patuloy na nanonood ng reaction vlog ko tungkol sa kanya. Actually hanggang ngayon patuloy na tumataas yung mga views at patuloy kayong nagko-comment sa reaction na yon. So ako ay nagpapasalamat sa inyo. Kung may mga gusto pa kayong mga videos na gusto nyong gawan ko ng reaction, just comment them down below at magawa natin yan ng reaction vlog. Ngayon nga, bilang pasasalamat, magre-react ulit tayo sa kanyang naging performance. Ito ay sinend sa akin na isang link ng isang nanood ng ating vlog mula sa page ni Justin Magdadaro na kung saan si Vanjos ay nakipag-compete. I don't know kung saan ito. I don't know kung saan lugar. Kung familiar kayo sa contest na ito, paki-comment naman dito para malaman naman namin ano. Ngayon, tara, mag-react na tayo. She's Gone. Yan ang kakantahin mo. Wow. She's gone, full of my life. Oh, she's gone. I find it so hard to go on. I really miss that girl. Medyo may ingay lang yung background. Wow, may palunod pa siya. Here we go again. Oh! Ito na naman. Vanjos fever na naman to. Ibang klase talagang bata ito.
Yan ang gustong-gusto ng mga nanonood talaga. Ah! Galing. Anong masasabi ko? Ginawa ulit niya. Ayun no, taas ng boses ng batang ito. Although, technically speaking, may mga hindi siya ganun kalinis. Pero yung potential, yung kanyang galing, yung kanyang ano tawag doon, yung kanyang perform, alam mo na itong batang ito ay malayo ang mararating. Laki ng kanyang potential. I don't know kung siya yung nanalo sa competition na ito. Kung familiar kayo sa video na to, nanalo ba siya o hindi? Kung hindi, parang magre-reklamo ako. Kasi napakagaling ng batang ito eh. Doon sabi ko nga kanina, yung kanyang ginawa ay hindi ganun kalinis. Pero, so what? He did it again. Ang taas ng boses. So talagang itong batang ito ay aabangan ko talaga sa The Voice Kids Philippines ngayong taon. Titignan natin and hopefully makapasok siya sa Grand Finals hanggang sa live showdown makapasok siya. So good luck to you, Banjos. Makikita naman natin na since contesero ka, hindi mo papayagan na hindi mo makuha yung titulo ngayong taon. Kasi nandun na yung fighting spirit, nandun na yung confidence mo sa pagkanta. So, good luck. So, nandito na naman tayo sa ating mga pa-shoutout. So, kung gusto nyong mabanggit ang inyong mga pangalan sa ating mga susunod na mga vlogs, all you have to do is subscribe and comment down below na gusto nyong magpa-shoutout. Malay nyo, mga pangalan nyo na ang ating mga mababanggit sa ating mga susunod na mga vlogs. So shoutout ka pala kay Ray Valdez. Mami Ray ang tawag namin sa kanya. Actually, kaklase ko yan nung college. At Mami Ray ang tawag namin ng lahat ng mga magkakaklase sa kanya. Kamusta ka? Maraming salamat sa panonood mo ng ating mga vlogs. So if you like this video, don't forget to subscribe, like, and share.